guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Angelica Delar, and if you haven't subscribed yet, please don't forget to subscribe and click the bell button beside it for you to be notified if I have another video. So today's video guys is mag-unbox tayo ng gifts from Saudi. Yes, Saudi guys, no? So galing to sa kuya ko, no? So mag-unbox tayo kasi yes, excited rin siya na mabuksan ko to. But this time is magba-vlog ako while mag-unbox dito. Yes, so meron tong dalawang gifts to guys. So ang uunahin muna natin is itong, yes, ito siya. Ayan, yes, yan. Meron, ayan. Hindi yan kasaling din ito. Hindi yan kasaling. Nilagay ko lang siya dyan. So ito siya. Yes, so hindi ko alam kung ano to. So, bubuksan natin. Yes. Yan siya, bubuksan natin. Mag-unbox tayo. And let's have a review about this one too. Binili ng kuya ko nung, hindi ko alam kung kailan. Pero, dumating to sa akin is first week ng September, guys. So, ito siya. Ay, ang hirap. So, naka-bubble wrap siya para safety yung gamit na nilagay. So, this is yes, this one. So, dalawa na yung hair straightener ko. Ayan siya. Ceramic hair straightener. Yan. Okay, so let's unbox this one. So much. Super ganda. Super ganda. Pero hindi ko alam kung saan yung mas maganda, yung akin or dito. Ayan. My gosh. Oh, meron pang warranty na 2 years. 2 years warranty. No? Yung hindi ko maintindihan yung sulat dito. So, yes. From Dubai talaga siya. Ayan. Okay. So, wow. Hindi ko rin. Ay, meron palang English. Yes, dito. May English. Tapos, meron ding mga hindi ko alam kung anong letters to. This one. Ayan siya. Then, here. Yes. Super cute. Pero mas bongga siguro to sa ito yung sa akin. Ayan. So, ito yung hair straightener ko. Ayan. Ito yung akin. Tapos, ito yung kay kuya ko. Ayan siya. Wow! So, this one is Philip yung brand niya. Ayan. Philips. Then, ito is G-Pass. Ganyan. Ito siya. Ayan. Yes. Original na original. Brand new guys. Ayan siya. Wow. Wow. Oh, so, paano kaya ito gagamitin? Let's try this one. Okay, so, ang hirap. Kasi tatlo. Ayan. So, hindi ko magagamit to. So, guys, I think I can't review about this one. Kasi, ayan, wala akong tatlong dito. Kasi needed siya ng tatlo para gagana siya. Yes, so, yun. So, ipapakita ko lang siya sa inyo. Ayan. Hair straightener, guys. Super nice talaga siya. Merong code like this one. So, yes, legit na legit, guys. Yes, ayan siya. Yung brand niya is G-Pass. Ayan. Baka naman. Hindi ko talaga ito magagamit kung walang ito. Yes. Pero bibili ako if ever may time ako guys, or sa Shopee na lang ako bibili. Yes, pero soon as possible. Pero yes, hindi ko na din naman siya agad-agad magagamit kasi nandito lang ako sa bahay at dalawa yung hair straightener ko guys, yung Philips at ganito. Next is ito siya. Oh.
Next one is the ano to, super sealed na sealed talaga siya ha. Safe na safe talaga yung wow! Ayan, dalawa yung bubble wrap. Wow! Super safe talaga yung gifts ko from my kuya. Oh. Wow! Tatlong bubble wrap. Wow. Tatlo sila, guys. Wow. Safe talaga yung oh my gosh. Safe yung gifts ko. Wow. Another. Oh. Hirap ha. Oh my gosh. Another one. Bali, apat na bubble wrap. Wow. Wow! Wow! Oh my god! So, yes, again, Chipa's Beauty na hair dryer. The one is yung hair straightener from Chipa's Beauty, guys. Yes. So, dalawa siya. Ayan. So, bubuksan na natin. Wow, branded na branded. Elisho. Yes, ayan. Yung isa, ayan, dalawa yung blower ko. Tapos, ipapag-giveaways ko to, guys. Super branded din to. Ayan, super lucky. Hindi ko alam kung saan yung mas malaki dito, pero titignan natin. And this one is yung para dito. Ayan. Nakikita nyo. Oh my gosh. Next, this one. Wow. Super cute. Oh my god. Meron din siyang, ayan. Ito. Yung manual. Yes. Yung isa, yung straightener, meron ding manual. Yes. Super. Oh my gosh. Lashong. Wow. Oh. Super nice. Wow. Oh. Oh. Ibang-iba sa ganito. Mas malaki wow, mas malaki to kaysa dito. Pero mas bigat to kaysa naman dito. Yes. So, papag-giveaways ko to, guys. Ito. At meron din. Mamaya na. Yes. Mamaya magpapag-giveaways tayo. At please keep on watching this one. Ayun siya. At again and again, hindi ko rin to magagamit. But, baka next month, next year, yes, so lalabas na tayo. Yes, magagamit ko na siya at baka nakabili na ako ng adapter dito na 3 butas para magamit ko talaga yung hair straightener at yung blower. Oh, super nice, super wow, super amazing. Wow. What? I'm so happy. Yes. So, thank you to my kuya na si Kuya Jory. Yes. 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 I'm so happy. Super nice nga, guys. Hindi ko talaga siya mabibigyan ng review unless magagamit ko siya. Pero, hindi ko siya magagamit. But, if ever makabili na ako is mag-re-review ako nito. Yes. But, this time, is hindi ko siya gagamitin at ilalagay ko lang siya dito sa box. Yes, ito. Ayan siya. Yes. Ilalagay ko lang siya at ikikip. So, magpapag-giveaways na tayo, guys. So, 2 winners. So, you have to follow the mechanics in order for you to win this branded jeans and this blower, guys, at branded na pouch or like something na ilalagay nyo yung mga makeups nyo. First winner, guys, is 2
jeans. Ito. So, branded to lahat, guys. Branded siya. Itong isa is yung ripped jeans. Yes, ayan. Tapos, yung size niya is 26. Ayan. Pero, Euro size to, guys. Yes. So, yan siya. Ito. Ayan. So, hindi talaga to nagagamit. Hindi siya nagagamit talaga. Nandito lang siya sa drawer ko. Tapos, hindi kasya sa akin. That's why. Ayan. Nag-fit lang to. Ito. Yung brand niya is Skinny. Yes. So, ipapag-giveaways ko to. Ibibigay ko to sa inyo. First winner to, guys. So, dalawang jeans. Ito naman is ayan. Ito. Color green siya. Medyo shiny siya na color green. Yes. Medyo nag-combine yung color green. Tapos, medyo may pagka-blue siya, guys. Yes. Ayan siya. Ito. Ayan. Branded talaga siya. So, yung size niya, hindi ko alam. Hindi nakikita. 155. Hindi ko talaga alam ito kung size to siya. Pero, Euro size din to. So, size 36. Pero, nasa 38 yung size if dito, guys, sa Philippines. Yes, 38. Tapos, next winner, guys, is ito. Ay, hindi pala. Kulang pa siya. Dalawang jeans, tapos isang blower, guys. Ayan, yung first winner. Tapos, second winner is ito. Yellow siya na jeans. Oh, meron pang tag. Yes, super branded talaga to. Ayan, yung size niya is 36. Yes, kasi para talaga siya sa akin. Pero yung size niya dito is 36. But, Euro size siya, guys. So, kung sa Philippines to, nasa 38, 37 yung size, no? Yes, kasi, ayan, hindi siya kasya sa akin. Ayan, kasi super laki. Tapos, yung brand niya is Only. Yes, ayan. Yes, super branded to. Yes, ayan. Okay. Next is itong bag, guys. Pouch na ilalagay, ayan. Ilalagay mo yung makeups mo. Yung sinabi ko kanina. Ayan, dalawa siya. Okay. Ayan, dalawa. Tapos, ayan, dalawa siya. Ayan. So, let's proceed sa mechanics natin, guys. So, first thing you do is you have to follow all my social media, the Instagram, the TikTok, the channel, yung YouTube ko, at yung Facebook ko. Yes. Tapos, next, number two mechanics, guys, is you have to share it with your friends, 3 to 5 friends. Tapos, meron kayong caption na bakit gusto nyong manalo sa giveaways na to. Yes, number 3 is you have to go back in this video. Tapos, i-copy paste nyo yung bakit kayo gustong manalo dun sa Facebook na share nyo sa videos ko. Tapos, i-comment nyo dito. Yes, tapos lagay kayo ng done para baka sakaling manalo kayo. Yes, that's it. And please don't forget to watch all my videos and enjoy. Yes, thank you for watching, and please don't forget to subscribe and give me a like, and don't forget to click the notification below para updated ka sa mga videos ko. Yes, that's it, and thank you for watching.